Huwag mo ipangarap yung hindi mo kaya. Number 1. Number 2, mabuhay ka na simple. Mag-aral ka, mabuhay ka na simple. Huwag ka magarbo. Huwag mo pag-interesan yung ari ng ibang tao. O di solve ka na. Araw-araw magtrabaho ka lang. You cannot go wrong with that. Ngayon kung araw-araw nangungutang ka para gastusin, malaking problema yon. If you live within your means, kung ang kita mo, ginagastos mo yung kalahati lamang nun, yung kalahati naman, iniipon mo para mapag-aral mo yung mga anak mo o pangbili mo ng gamot in the future, wala ka ng problema. Ngayon, magtrabaho ka lang mabuti, may swerteng darating. At pagtingin ng lahat ng kadil mo sa buhay, pwedeng pagkatiwalaan to, mabuting tao to. You will have more opportunities. Okay. Ngayon, kung tingin nila sa'yo, mandurugas ka, manloloko ka, at mangoonsi ka, iwasan ka ng mga kadil mo. Hindi na baling hindi sila masyado matalino, o hindi sila masyado magaling, o hindi sila masyado masipag. Importante, itong kasamang to, hindi tayo lolokohin ito. Hindi tayo iwanan ito. Ayun, ayos na.